Ilusot mo yan, ha? Saan ba dapat inilalagay ang taba ng barbecue? Sa unahan o sa dulo? Siyempre, dapat ma-enjoy mo muna yung sarap ng barbecue. Kakainin mo muna yung laman bago maisip na high blooding ka pala in the end. Dapat sa unahan ilagay yung taba ng barbecue para malaman kung masarap talaga, di ba? Kapag sa unahan ito, mateteg ka agad. Unang kagat mo pa lang, ayaw mo na, edi menos gastos, ayaw ko na ng barbecue. O kasi mataba. Yeah. Para alam mo na agad yung resulta sa sarili mong katawan. 'Di ba? Hindi yung magugulat ka na lang na kapag kinain mo to sa dulo, 'di ba? Mabibigla ka na lang nakakasama pala sa ito. Parang jowa mo lang, pag mataba ka na, iiwan ka na. Ay, nako, kailan pa naging masarap yung nakakamatay, Christine Vera? Kaya Bakit? hinuli yun para matikman mo muna lahat ng laman ng baboy, tapos pag huli na, saka ka matitigi, Bes. Hindi! I believe dapat ang barbecue ay nasa unahan. Ang barbecue nasa unahan, ayusin mo yung sagot mo kasi. Parang sa relasyon, 'di ba? Yung tipong akala mo okay lang siya, mahal-mahal ka niya, yung pala niloloko ka lang niya. At least nakakain ka ng masarap na barbecue. Bago ka mamatay. Oo, bago ka mamatay. Kaya nga, barbecue, barbs. Basta, pinapanindigan kong dapat nasa dulo kasi nasa huli ang pagsisisi. Tingnan mo nasa yung dulo barbecue talaga pag siya. kinain mo, hindi ba't sa huling taba, saving the best for last. O Yun kaya talaga. nga, eh di tama ako. Ba't mo ako kinampihan? Kaninong lagayan ang mas may maraming laman? Bag ni Dora o bulsa ni Doraemon? Ang bag ni Doraemon, marami talaga mga mamatatalin na haga doon. Pwede ko humugod doon ng bulldozer. Pati rep, meron ba kang mailalabas doon? Kinakasya niya dito si Nobita, si Damulag doon sa loob, hinahatak niya pa ganon. Nagkakasya doon yung microwave, nagkakasya doon yung bahay kapag nagre-request si Nobita, di ba? Si Dora, friend mo, ito malapit na kamag-anak. Dapat yung nabunot ko yung Doraemon. Nung panahong nagtapos yung palabas ng Doraemon, yung bukas pinasok niya sa loob. Mas malaki yung bag ni Doraemon kasi mas marami siyang mga powers. Iniimbento ko lang to, di ko po kilala si Doraemon. Si Dora, pag sinabi ni Boots, where's the mountain? Ilalabas. Ilang episodes na ng Dora, di ba? Sa tuwing binubuksan yung bag niya, liit-liit lang. Pero pag nakita mo yung naman, Kinalkal ko ang bag niya, nagkaroon kami ng bag rate at pagtanto ko, ang daming laman ng bag niya. Buong mapa ng Pilipinas o kaya buong mapa. Kasya dun sa bag niya. Where's the Oy, cave? To the bat cave. Doraemon, gusto ko ng malaking baka. Ito, malaking baka. Buong mundo nasa loob, kaya mas malaki yung kay Dora. Eh, di talo na ako. Ikaw na panalo. Saka yung tiyan ni Dora, hindi mo pa alam? Oh. May hidden bag doon. Oh. Belt bag. Ano ang kasarian ni Winnie the Pooh? Babae o lalaki? Babae kasi pusunin. Napakarami kong kaibigan na ang pangalan ay Rowena at ang nickname ay Winnie. Lalaki yun, itinago niya. Te, ang laki ng Nakita ko, nakapanty siya. Ay, nagpapanty si Winnie the Pooh? Yes. Wala siyang lawit. Wala na siyang pante, pero wala pa siyang lawit. Pangalan pa lang Winnie. Ikaw ba? Meron ka kaibigan na Winnie na lalaki? Wala, di ba? nanganak na siya, meron siyang mayoma. Lalaki yun, pero... Nakita ko pa siya. Naglalakad, may pilante. lalaki si Winnie the Pooh kasi kaya best friend niya si Piglet din. Babae si Piglet, di ba? Mm. Dahil may gusto siya kay Piglet. Gusto niyang ligawan si Piglet. Babae yung suot niya. I believe lalaki talaga si Winnie the Pooh. Bakit? Oh, kasi Pooh. Fernando Pooh. Babae siya, ba tawag niya doon sa daladala niya, honey? Dapat si Winnie the Pooh eh. Lalaki malaki yung tiyan niya eh, di ba? Nakakita ka ba ng lalaki na nakahangin? Hindi, kaya nga malaki yung tiyan ni Winnie the Pooh eh. Bakit? Kasi lagi siyang buntis. Tsaka flat yung anes ni Winnie the Pooh. Nakatago lang. Inipit kasi nakakaya kasi wala na nga short. Ano yun, lalo tatawi-tawitaw pang ganon. Minsan nakakita ako sa department store ng Winnie the Pooh, mapayat lang, nakapanganak na. Lalaki siya. Babae siya. Lalaki ano ba, nga siya babae? eh. Malaki yung tiyan niya, kaya lalaki siya. Di ba? Yung tatay mo, di ba medyo malaki yung tiyan? Hindi. Yung tatay ko lang. Malaki yung tiyan ng tatay ko. Oh, lalaki yun. Kung ako sa'yo, Winnie the Pooh, kung dalawa man kasarian mo, magladlad ka na. It's time. Yung boses niya, na ito. What's up? What are you doing?
Always your number one. SM Radio Station.